nga ba ang nasa loob ng engine room ng isang proudly Philippine-made na barko na si MV Santa Margarita ng Montenegro Lines? Tara at silipin natin! Bumiyahe ang PSSS team dito sa Batangas upang makita at bisitahin ang loob ng engine room ni MV Santa Margarita na isang proudly Philippine-made na barko ng San Pedro Shipyard Corporation. Si MV Santa Margarita ay powered ng 2 units na Ningbo marine diesel engines na may model number under G6300 series. Ito ay kayang tumakbo sa bilis na 13 to 16 knots. Ito ay na-launch noong March 2024 at kasalukuyang nagbabiyahe sa Batangas to Calapan and vice versa route. Meron din itong mga auxiliary engines para sa additional power at electricity sa barko, mga pumps, at iba't ibang mga machineries sa loob ng barko. At ito naman ang loob ng engine control room ng barko. Kita nyo kung gaano ito kaganda at nakaka-proud na isa itong locally built na barko dito sa Pilipinas. Shout out sa mga solid ship spotters natin na mga crew at officers on board MV Santa Margarita under the command of Captain Oliver Montenegro. Isang A naman dyan. Keep safe at ingat sa biyahe mga lods. Don't forget to follow PSSS social media platforms for more ship videos and updates. Hanggang sa muli, paalam.